tayo, Manong Jireh with... Rinig ba ako nila, pre? Marinig kaya nila ako. Magsalita ka na. Magsalita ka na, Rick. Rick G! Motherfuckers! I'm back! Nandito tayo sa Among Us. Ang pangalan, Among Us. Nandito tayo ngayon sa outer space kasi nga ayaw na natin sa Earth kasi maraming toxic doon. Ayaw na natin sa Earth. So, yeah. Lalaroin namin to kasi sabi ni Rick G. Uso daw to ngayon. Kaya, Yeah. ewan ko. Rick, simulan na natin. Simulan natin ang thrilling game na to. Let's go. I-public na natin to at mag-aantay na lang tayo ng mga hampas lupang ayaw na rin magstay sa Earth. Rick, paki-explain nga kung ano dapat gawin natin dito sa laro. Mechanics ng game na to is may dalawa kang pwedeng pagbagsakan. One is ikaw ang survivor. Pangalawa is ikaw yung mamamatay tao. So kasi nga Ikaw yung mamamatay tao. kasi nga lahat tayo ay nag-sign up sa Mars yung nakaraan. Kaya lahat ng tao ay papunta sa Mars. At ikaw ang mission mo na ay patayin sila bago sila makatapak sa Mars. Kasi doon sila mag-aasik ng mga kabalastugan, mag-share din ng memes. Ito, may bago tayong hampas lupa. Hello, hampas lupa. Si someone, hello. Hello, hampas lupa. Nandito ka ngayon sa channel. Welcome hampas lupa. Uy, umalis. Ayaw niya, pre. Ayaw niya. Ayaw niya mag-hampas lupa. Yung ayusin mo yung shift. Kasi may mga problema nga ang ship na to kasi gawa to sa Pilipinas, hindi to gawa sa ibang bansa. Gago. Lahat ay, ang paggawa nito ay, kurakot, galing sa kurakot. Mga ka-unggoy, kung gusto nyo sumali sa Discord namin, ang pangalan ng Discord namin is Mga Anak ni... Buloy. Kung gusto nyo, bigyan na lang namin kayo ng link sa description kung gusto nyo sumali. Kung gusto nyo, lahat ng mga kakasali sa Discord namin, pre, makakaligtas sa kuna. Lahat tayo pupunta sa langit. 8 na tayo, pre. 8 na tayo. Dalawa na natin, pre. Tingnan natin yung chat dito kasi iba kasi may mga toxic din dito eh. Yun, so we're, complete na ako. We're complete, bro. Ano ka, crewmate ka? Crewmate? Crewmate. Nice. Okay, go. So, paano maging yung crewmate? Ikaw, ano ka? Crewmate? Secret. Gago. Joke lang, crewmate ako, pre. Crewmate. Uy, meron na dyan. Uy. Bible character yun, ano ko? Me too, bro. Ako si Isaac ako, pre. Ayun, kay Isaac. Hindi sa akin. 21. Uy, go sa green. He's not. Swear, he's not. Diba? Sabi ko sa inyo eh. Ang tatanga talaga ng mga kasama natin. Sabi ko sa inyo si Isaac eh. Game, saan ka? Ang anak ng Gago Diyos. talaga tayo. Ang anak ng Diyos. Iisa lang ang anak ng Diyos. Pre, parang nandito, kasama ata natin yung anak ni Gibuloy ah. Si Isaac. Uy, huwag ka dyan, pre. Yan. Dito, sa baba. Gago, huwag tayo matakot. Anak tayo ng anak ng Diyos. Oh, yan. Isang huwag mo iwan dito, gago. Sika. May baba ako kay Joestar. Joestar? Oh, nakita mo siya? Nakita mo? Nakita ko. Itong si question mark. Si question mark. Ano? I swear, he was about to speak, pick up the gas. Kasi pwede mo itong mapick eh. Pag ikaw yung pag ikaw yung hunter, pwede mo itong mapick. Kaya hindi niya pinik. Di ba nakastand lang siya dyan kanina? May naman. So, kailangan yun lang yung gagamitin mong pangpatay, yung Hindi yung naman. gas. Maraming pang weapons dyan, may kutsilyo din ata. So who the fuck is the impostor? Yung walang pangalan, yung kulay blue. I go for blue. Bitch, get out! Get out of our ship! Get out of our ship! This is our ship! Tara. We're Di ba may nakikita tayo kay Isaac na di ba? Marami kay Isaac, pre. Marami. Oh God, hindi siya, men. Sino kaya? Ito sa dalawang to. Si Joestar. Is this for real?
Si Joestar o di kaya yung may question mark. Parang sila yun eh. Silang dalawa yun. Sila. No. Ito, use ko muna to. I believe Joestar is the fucking murderer. the fucking murderer. Come on, don't leave yourself, bro. Just follow me. So, kailangan... Don't leave yourself. Don't leave yourself, you're gonna get killed. Like purple one. Actually, ikaw yung expert ka na ata siguro sa laro na to eh. First time ko pa lang to eh. Si question mark yun eh, yung walang name. Swear it was blue. Bobo. Sino? Wala ka na. Oh my fucking god. Why? Tataka nila. Oh, di ba sabi ko sa'yo, si Blue and si Dakiz. Why the fuck are they so noob, bro? Ano yun, nakalimutan ko yung mga Star Wars quotes. Alam mo yung natatanda ko lang, men? Ano? More! Ano yun? Meron ba yun? Meron ba? Kasi ang alam ko lang na yung I hate you. Uy, may namatay. Ang bilis naman. Teka. Sikos I-replay nga sa editing. Comment down below kung nakita niyo mga kaunggay. Sikos Snake PL. I repeat, Sikos Snake PL, I report. Sige. Oh, di ba? Marami. What the Gago ka tao! Baba. Wala akong ginagawa! Man. Wait, tatangan niyo! Ito. Ano, tumulto na ako? You're a ghost na, bro. You need to expect. Sige, Naka-expectate ka na lang sa akin ngayon. Pag may nakita kang may pumapatay sa gilid, sabihin mo na lang, oh god. Di mo nakita. Sinusundan kita eh. I'm following you with sinusundan kita kanina eh. Alam mo na. I'm sabi nga protecting you in spirit. Guardian angel, no? Banana angel. Guardian angel ako. May kutob ako kay Anakin, pre. Alam mo kung bakit si Anakin? Oh, pre. Kasi sa movie nga, di ba, pre? Ito, road clip. Oh, di ba nakita niyo kung bakit akala namin, ayun. Oh! Si anime. Skip. Anime. I swear, skip. Oh, God. Ooh! Tama siya, men. Sino ulit yun? Anime Owo. Anime Owo, you're out, motherfucker. Hindi mo na kita susundan na, hindi mo na ako magiging guardian angel. Sige, tignan mo muna kung sino yung bumapatay. Parang si Anakin. Green daw. Sabi ko na sa'yo, Jay, si Cosnek PL. Una ka pa ng binoto, Cosnek PL eh. Ba kanina pagkastart pa lang, yung bago ka mawala. bago ka tinapon sa aming kaharian. Sira ulo sila eh. Tinapon ako eh. Ligtas na sana ako eh. Nasa crowded people tayo nun, tapos paano kanila sinuspected na ikaw? Ang tataka nila eh. Ganyan naman palagi eh. Lagi akong ginajudge eh. Oh, he's out. He's out. He's fucking out. Panalo. Panalo to. Oh, di ba? Oh! Buto na lang hindi, victory agad. Play again agad. Woo! The first victory of this night! Yeah! Yeah! Victory! Panalo tayo. Okay, play again. Swipe card. Oy. Tara, punta tayo. Si manager, Sundan mo ako, si mag-swipe card muna tayo. Swipe card. Oh! Westbourne! Spotted, Westbourne. Shit! Westbourne, pre, Westbourne. Nakita mo Swear. siya pumatay? Westbourne. Nakita mo siya pumatay? Oo. Swear. Westbourne ha? Yan. Gago, wala na si Ana. Slash. Busy siya ngayon, in-slice niya yung kamay ng tatay niya. Hindi, gago. In-slice niya yung kamay ng anak niya. Kung napanood mo yung isang... Wala ka talagang alam sa Star Wars, Goy. Si Anakin yung pala si Darth Vader, siya yung ano? tatay. Si Luke yung... Yeah. Si Luke the Skywalker pala yun. Skywalker.
At walang naniwala sa atin. Oy, Wala sa naniwala. Westbourne pa rin ah. Ang tatanga Sabi ko sa nila. inyo, tatanga ko si Big Kita nyo nga may ang Big puto. PP eh. Trasundan mo Saan? ako. Li- Mag-i-swipe card Lead kasi the tayo eh. way. Yan. Paano gagawin? Yan. Ito? Nandito. Saan ka? Tama. Pagpunta natin sa taas, may patay na dito. Uy, ano yung ilaw? Ha? Uy, nasan ka? Huwag mo ko iwan. Nasan ka? Sabi ko Sumatay ka? Hindi. Sabi sa'yo, ano, di ba? Sabi ko sa'yo, ano, pagkataas pa lang natin. Na doon na, may papatay na si ano doon, si Westbourne. Dami patay. Parang, ano eh, turning table sila ngayon eh. You're gonna die if you don't listen. Oh! Ako pa yung binoto nila, ako pa yung binoto nila. Westbourne. Sabi sa'yo eh. Oh! Sabi sa'yo eh. Isa na lang. Oh, one impostor lang. Nasaan ka? Kasama Where si are you? Kate. Where are you? Ito. Teka lang. Ito. Gala mo lang yung lakad mo. Call emergency to si Kate. Sundan mo ko sa call emergency, bilis. Dito. 1, 2, 3. Paano to? Cannot be pressed? Ito yung ilaw pala. So na... What? Nasaan ka? I-on pala mo. Ayun, naka-on namin. Tara, balik. Oh, di ba? Si Kate nga. Uy, gogo tayo na pala natitira. Si Kate yan, Goy. Si Kate yan. Kate. Ano, punta ka sa chat, tas well done. Chat well done. GG. Well done. LOL. Long live the GG. king. Bravo, long live the king. You're Alam mo out of kung our bakit way, tayo bro. nanalo, Goy? Alam mo Gogi kung bakit tayo- tayo nanalo? Kasi last video na to. Hindi. Kasi anak tayo Ano? ni... Kibulo. Oh, di ba? Binoto ka pa, oh. Patapos na. Si Kate yan. Oh! Oh! Tapos tayo lang dalawa natira. Oh! Gago, climactic. Oh! Oh! Tingnan mo. Screenshot mo, pre. Screenshot mo. Yan! Screenshot eh. The yellow and the red one. Putik, nahulog pa yung camera. Yawa. Okay lang yun. Tanga. So, mga kaunggoy, masasabi ko lang sa laro na to, nakaka-enjoy tong laro na to. And napakasaya. So, ayun nga mga kaunggoy, ligtas kami. As always, ligtas tayo, pre, di ba? Palagi kami ligtas, pre. Ligtas tayo. Alright, mga kaunggoy, kung gusto nyo maligtas, join kayo sa Discord, mga kaunggoy. Link in description kung gusto niyo sumali Pero kung ayaw niyo sumali, okay lang. Pero kung gusto niyo sumali, okay lang din. Like, comment, share, subscribe mga kaunggoy. Kung gusto niyo pa makita yung mga videos na tulad nito, comment down below and like the video. And that's the bottom line because Manong Jireh said so. And Manong Jireh, the Banana Man. And Rick G, the basura man. The basura man. And we're Signing up. nakikita na yung comment of the day. Shoutout sa comment of the day. Pinipili namin yung comment of the day pag lagi kayo nagko-comment or whatever or lagi namin nakikita ikaw or whatever. Basta yun.